Ang bang isunod eh? Alas 3 ng madaling araw kanina, ikinasa ng Baguio City Drug Enforcement Unit kasama ang Special Weapons and Tactics Team o SWAT ang search warrant sa isang bahay sa Purok 6, Bakakang Central, Baguio City. Nang marating ng mga operatiba ang bahay, hindi agad binuksan ng sospek ang pintuan at nagtangkang tumakas. Dito sa makitid na bintanang ito, mabilis na lumusot ang sospek. Sa ilang minutong pagtutugis ng pulisya, agad namang nahuli ito na nagtago pala sa kanilang kapitbahay. Sa paghahanap ng ebidensya sa kinatitirhan ng sospek, maigi nilang hinalughog ang lahat ng sulok at gamit sa bahay hanggang sa nadiskubre ang isang loose firearm na mayroon pang mga bala. Kasunod nito, nakita rin sa isang cabinet ang iba't iba pang mga uri ng ammunition. Huling siniyasat ng mga pulis ang banyo ng bahay. Dito tumambad sa kanila ang basurahan kung saan nakalagay ang isang itim na pouch na naglalaman ng mga sachet na may hinihinalang shabu. Mariin naman itong itinatanggi ng sospek. Insert na pagpasulaitan, sir. Kaya po. Eh, shit. Wala naman kasi yung ganyan, di ba? Tagal na akong tumigil sa mag-ano. Sa kabuuan ng operasyon, nasamsam ang 3 plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit kumulang 15 gramo at nagkakahalaga ng mahigit 100,000 pesos. Kumpiskado rin ang mga drug paraphernalia at ang nakitang caliber .38 revolver kasama ng mga assorted na bala. Ayon sa pulisya, kabilang ang 39 anyos na sospek sa kanilang listahan ng mga high-value individual at dati na ring nahuli taong 2016 sa lungsod at 2020 naman sa Makati City. Kasamang inaresto ang 32 anyos na kinakasama nito at parehong sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 dahil sa illegal possession of firearm. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.